pirang taon tanang pigisilibrar mga tugang an Kristyanismo sa Pilipinas. I-text po ang sa endong simbag kasabay ang ngaran asin address. Let's go! Pirang taon tana, pirang taon tana po na pagsisilibrar mga tugang ang Kristyanismo sa Pilipinas ngonya na 2021. I-text po sa 0928-777-5548 ang tamang simbag. Tapos, mga tugang, i-kwantabi, ano nga nga po yan? Ang tamang simbag tabi. I-text yan ha sa 0928-777-5548. Pangpirang taon na nyato na pinagkomemorar ang Kristyanismo sa Pilipinas ngonya na 2021. Ang manggagana po kayan sa Biyernes, marisibi mga tugang nin sa rotabi na tablet. Atod sa ino ni Congressman Pido Garbin kan ako Bicol. Okay? Yung tabi ha. Sa tuyang tablet promo para po sa Indogabos na mga paradangog tangani na. Sabi ka na ko Bicol, di man da kayang taon ng gabos ki laptop, okay, sorry, ki tablet para sa online classes, di magpa-raffle na lang kita. Ha? Magpa-raffle na lang kita, kaya swerte para piso man sana ang ite-text mo, may chance sa katabi na makakawa din sa rotabi na tablet. Okay? O bueno, mga tugang, oras natin sa Pilipinas, o i-text lang po an sa tuya tabi na ano yan, Diyan tabi yan mga tugang, ano, yan tabi na tablet na magagamit na nindo sa kwan sa ano ini sa pag-eskwela, di ba? Sabi ni Dr. Chris Gianan, tablet ngaya of 10 commandments. Dr. Chris, dapat sa ibo Dr. Chris, ikan magpa-permit yung ani. Napasala nga niya lugod. Napasala nga niya lugod sa kuyang pag-greet ko niya na aga. Good morning, Tabi Doc. Yun po mga tugang Tabi ano, I do not know kung kumusta ang vaccination ngunyan sa iba-ibang mga LGUs. Ang nadadangog tabagan na mga mangumusta daw kita kan ano yan. Mangumusta nang daw kita kang mga pigigibong vaccination, mga tugang sa mga LGUs ngunyan. Hindi ko may nag-abot sa indang vaccine. Ina kun ano yan, may nag-aabot sa indang vaccine sa ano yan diyan sa indang mga LGU o may nag-arabot ka sa hapon sa Legazpi mga tugang sabi ano may kasahapon sa Legazpi kaya lang ngunyan ang vaccination sa Legazpi for second dose ini ano kasahapon sa LC3. Kunyan sabi sa inyo sa sinurat ni Edwin sa ano yan sa ano yun tabi diyan sa LCC daw boda sa sino nga Edwin LCC and sign SM sign guys Pacific Mall LCC at saka Pacific Mall para po yan mga tugang sa second dose yan okay adesidido si Dr. Chris. No problem. Basta na, Doc. Pag naubusan na. Okay. Basta po, ang aram ko, pag nag-abot ang vaccine dyan sa DOH, automatic yan na pinagdidistribute tabi mga tugang sa ano yan, sa satuya tabi na mga local government units. Kaya lang, so, pag vaccinin da, gari, baka man masyadong dakul. Tadit man sa nanganan nag-aabot tabi na vaccine. It so happened, mga tugang na sa Legazpi, kadakol ki mga vaccines, kadakol kang kaso. Kaya gari, dakol man nag-aarabot tigdi, kumpara tabi sa iba na mga local government units. Ay doon na to dyan sa Daraga kung kumusta ang sitwasyon kay Mayor Vic. Perete kang vaccination dyan. Kasi man ang haralat, mga tugang kan mga Daragenyo, puno rin tabi sinda mababaksinan. Kaya so iba, nagdaralagan nigdi sa Astrodome kang enot. So iba nakaarabot sa LC3. Sabi ni Mayor, alangan man yung paurulion mo ito. Di ba? Kaya lang yan po, bawal pang walk-in. Dataan mabakunahan ko niyan tabi. So,
naka first dose, pag second dose tabi, ang bakuna ngunyan, digdi po mga tugang sa Legazpi City. Okay? O bueno. Yes, Henry, good morning. Tama iyan. Kami sa Daraga, waiting kami kung rin kami mabakunahan. Di ko tabi aram kung nuarin. Paano po kaya? Gari na yung kinag-aabot na dakol na vaccine. Kaya, ang mga local government units, pero dahil man tala. Adi, ron na, yun adi. Sige daw, mag-roll call daw kita ngunyan sa mga LGUs. Ano, madali lang ha. Inutunta daw si Mayor Vic Perete kung kumusta ngunyan ang ano yan, ang bakuna, mga tugang sa, nga iso number ni Mayor Vic. Kung kumusta ang bakuna dyan sa iyang munisipyo. Tahlang ko mabaga ang kasos na Daraga. Mag-roll call daw kita sa mga local government units kung kumusta nabot kang bakuna sa indang mga lugar. Kasi nga harapot kan mga tao eh. Kung sabihin ka dyan, maray na indikasyon yan. Maray na indikasyon yan, mga tugang na nagkaka-interest na tabian mga tao sa pagpababakuna. Ano? So iba, nagparehistro online, dahil pamanda nagkakaarapudan. Kaya lang, siyempre, ang problema ta dyan, takulang po kita mga tugang ki bakuna sa tuya tabi na mga local government units. Okay. Dahil rin nagsimbag si Kwan, sa ano ini, si Mayor Vic Perete. May number ako kay Mayor Baldo. Daraga. Baldo. Ay, sorry. Kang, ano nga na ini? Kang Kamalig. No. May number kay Mayor Kaloy Baldo kang Kamalig. May lang nga. I-try daw kung yun yung number pa ni Mayor Kaloy Baldo. Text the number and dial it. Wala na. Dahil nakita. Medyo kinatbiris ang number. Sige daw. Anong nearest municipality sa Tuya? Santo Domingo, Albay. Idok may number kay Mayor June Aguas. Mayor June Aguas. Ito. Garigo ako number kay Mayor June. Ang tanda ko may nag-arabot na vaccine sa mga LGU. Ribo-ribo ba so binagsak dyan sa Kwan? Sa ano ini? Dyan sa Kapitulyo. Diba? Kung may nag-arabot sa mga LGU. Mga tao nag-haralat man. Nag-ring ang number ni Mayor June kan Santo Domingo. Ano? Kaya lang, siguro pa opisina na ini. Mayor June Aguas. Ringing ang sayang number. Ano? Sige daw. I-double check ta daw ang mga alkaldingon niyan. Mga tugang sa tuya na palibot. Yun. Okay. Nag-ring. Ayan. Sige daw. Check natin si ang mga alkalde kaya mga tugang pabinsan nag-meeting ang maratanga na. Kaya arog po kan ano yan ang sitwasyon ninda. Kasi nga ang after kang Kamalig, ginubatan, aber daw. Ginubatan. Sige daw nga tabi ka Henry, hagadan ta update si Mayor Vic about vaccination. Waiting kaming mga taga-Daraga. Ulitin ko tabi, sir. Tuminik sa kuyang professor sa research, dapat gibong ko giraray ini, taba kabawion so grade ko. Uyog-uyog mo tuminik si sir na Ronel, ano yan, Juneda, baka bawion sa kuyang grade. Pag di, naghalat nga kami noy, dapat nga makaurod mo nga yan, na naghalat nga niya, so mga taga-Daraga. Kung nag-ring talagang, paano kayo ni sir, kadawa na kitang try, nag-ring talaga ang number ni Mayor Vic. Baka taon-taon lang alat-alaton mo tabi, sir, Ronel. Maray sa biyo ta. Maray sa biyo ta, gari ko sinang vaccination dyan na ginibo eh. Bicol University. May mga nagpabarakuna baga dyan kang enot. Sa biyo nagkairiling ko sa mga post. Kwan talaga gayon. Ngunyang ko lang na-experience kay Mayor Vic Gari, dahil tabi sir, si Ronel, ano yan, medyo kwan alin niya ni ano yan, baka may meeting,
may meeting. Alright. Ipasiring kita sa Kamalig Ginubatan. Ako, John. Ano nang data? From Kamalig, paginubatan kita. Oh, nag-ring man ang number ni Mayor Jema Onghoko. Yan, ha? At masira mong gani, Jong, kung napaka-receive kan nahiling si missed call ko, sarabay nang mag-arapod. Problema tanay. Makol. Itong yan tuyo kayo ni Mr. Maceda. Oh, sa number man ni Mayor Onghoko. O, paano kaya? Mga busy kayo. Anyway. Ayan na. Bata, ayan. Okay. Wala. Tayo ba niya kibakuna? Paano tagayaan? I mean, kulang niya sa bakuna. Bakuday, kulang sa bakuna. Ano sunod sa ligaw, John? Sa ginubatan? Uwas? Isang mayor sa uwas? Isang mayor sa uwas. Uwas. Mayor kan uwas si Mayor Iskoto. Iskoto. Sigurado ka, Junior. Iskoto. Iskoto, ade. Mayor Soto. Iskoto. Tama na. Pakaiban maapunan ko. Iskoto. Ayan, sabi ni Tony. Okay lang nga, Iskoto. Ay, ito. May number. Ay, maningatay ko akong number. Ito, ha. Pag di kita ngunyan kinakontak na alkalde, grabe hindi malas tago niya na aga sa oras na yun na 1 minuto bago magalas 8 nin aga. Mayor Iskoto ng Aguas. Nag-ring ang number niya, oh. Mayor Iskoto. Anong sunod sa Aguas? Ligaw, Aguas. Pero nalampasan ta sa Ligaw, Junior. Ligaw. Nagyari sa maabaka. Tingnan ang mayor sa Ligaw. Ligaw. Tara mo. Dapat mag-roll out na po ang vaccination, mas kidit ang kaso mo. Mayor Iskoto, nag-ring man talaga. Ayan na. Isa sunod. Ligaw, mayor. Sige na mayor sa Ligaw. Mayor Alsua. Diba? Gonzales Alsua. Yan, okay. Alsua. Ang problema, gano'n akong number kay Mayor Alsua, hindi kita madadali, Junior. Alsua. Gano'n kitang number kay Mayor Alsua. Singanan, Mayor Gonzales, Gonzales Alsua. Congressman Gonzales, niya ang digdio, nagluwas sa kuya. Pati Alsua, Gonzales Alsua. Si Mayor Pati. O kung Pati susakwa na yan? Alam mo na. Hanapang mo sa number ni Mayor Pati. Alsua tabi kang Ligaw. Nasiro kita ngunya na aga payari sa mga abaka. Sisan pasirin din sa kuan, parig di sa First District. Bakakay, Santo Domingo, Apulanggi, sa mayor kang Pulanggi. Mariscotes, madali lang minak man number kang Mariscotes, Mayor Mares. Kaya wala kitang number kay Mayor Mariscotes. Mariscotes. Patana, wala kitang number kay Mayor. Wala kita Wala kitang number kay Mayor. Wala kitang maginibo. Ito, sa Bakakay si Sai, Mayor. Dinky Romano. Dinky. Yan, Mayor Dinky. Baad flag ceremony. Martes ngunyan. Lunes pa ang flag ceremony. Dinky Romano. Ito, Mayor Dinky. Bakakay niya, tanganin na kamong mga nagdadangog tabi dyan. Maramay na kung hain na sa vaccinindo. Aram mo tang status. Nag-ring man na number ni Mayor Dinky. Mayor Dinky. Nag-ring man Yun, sandali lang Tabaka. Alas 8 na. Pero yan mga alkalde kayo, nagkakamara ako, sa kwan talaga, experience kami, maski kan mga reporter kami, nagkakamaratangaan talaga yan. Wala, ringing man si Mayor Dinky. Wala.
Okay, wala. Ringing man. Sa malilipot, isang mayor. Mayor. Tingnan na mayor sa malilipot. May auto. May mga buses baga. Volante. Volante. Mayor Volante. Ano nga rin ni Mayor Volante? Romy Volante or Bakasaro? Duwang Volante ko dig, Duwang Volante ko dig di. Rolly. Rolly Volante. Rumi anyaon sa ko dig di ba? Kabako ini. Wala akong number ugaling ni Mayor Volante. Oh. Wala akong number ni Mayor Volante. Rumi ang nagluluwas sa phone book ko. Oh. Last. Crisel Lagman. Crisel. Crisel Lagman. O talagang nag-aralat pala sa mga constituents tao. Tama nga yan na arapudan mo. Nag-alat nga talaga kami. O, madala nga ito. Baka di man kita pigisimbag junior. Tadi man sina nasa phone book. Ako nasa phone book ni Daddy. Ito nga nag-apod. Baka nga mga agad ini. Baka nga. Masulisit nga ining gapod. Di ba nga? Baka nga sulisit nga na para surulisit kaya kita. Kaya, di ba? Ito. Meron klase lagman. Yan. Ringing man ang number ni Mayor Crisel. Wara kitang mapangyari junior. Wara kita 0. Yan Si Mayor Clisser, naka-phone book ang number niya sa number ko sa iya. Aha. Then 0. Babasahan na muna sa mga reaksyon. Sabi ni James Lagata, sinon volante. May sabi ni Noel, ako na lang maapod BP para dahi ka na lang mazero ngunya na aldaw. Rawayon ka. Maray na tawan mo kay attention ibang LGU, tagari puro na lang ay pigdagitan ako kaini. Abay sana, normal man iyan ang mga araw ka iyan. Baad naga-flag ceremony at ang flag ceremony nga ni Lunes po. Ito. Ako po, taga-Tabaco, senior citizen, dahil pa lamang nagtitext para sa vaccine. O, pasensya na kamo po, nagre-ring so number lang ni Mayor Crisel, Pakatabi, matabangan mo talaga kami hen. Sa Daraga talaga, vaccine ang problema mi. Ako, dahil pa nababaksinan, gusto ko naman. Number 2 text. Good morning, sana matabangan mo kaming mga taga-pag-asa sa San Roque, Daraga. Talaog kilimang aldaw, nagpabulos lang si Prime Water. Sarong aldaw, half day, day may araw kung nata until na wara tubig na sana matabangan mo kami. Salamat tabi. O sige, i-forward tayo ni ha. Sige po, tatod lang po. Dengo lang kita malukso. Henry, good morning. Tabi, salamat. Dapat talaga makauron mo si Mayor Vic. Taon nga ning ina, kumapabakuna daa. Sa senior citizen naman, day po kinag-apod. Sa market site, Daraga, dakol kaming gustong magpabarakuna. Pero naintindihan mita, day man gayod ki baksin na nag-aabot. Nagpila nga na ako sa LC3 kang sa ICR. At ICR ka nagpila? ICR nagpila ha. Sige. Madala nga. At kuliton mo si Mayor. At kuliton mo si Mayor Vic. Di ba na? Si Mayor Rosal tabihin, apudan mo tabi, kung na rin so first dose kan mga maabot, ay day. Day naman, leta nang una pag-isturbon si Mayor Rosal ngunyan, ang ngunyan po sa Legazpi, second dose ngunyan no walk-in tabi. Kaya, okay na, nagpadagos ng vaccination tabi sa Legazpi. Okay, madali lang ta. Ulitong ko grari kay Mayor Vic, ano nga ni, so number ni Mayor Vic. Napanood daw si Mayor Vic. Busy man talaga yun, Sabi, alright. Ito, Alice
Henry, good morning. Apudan mo na lang ang ang vaccine kaya po, pagari ang proseso gari bibagsak diyan sa kwan. Madali lang. Apudan ko lugod si Dr. Rita Angbon, ano. Pag ano yan, pag nakaurong ko si Mayor Dr. Rita Angbon, ang wala talaga. Pasensya na po kamo, ha. Sorry, tabi. Tabi, di po nakukontak niya to sa mga dapat na makauron. Pero kay Dr. Rita. Ito. Dr. Rita Angbon, para sa vaccination, roll out tabi sa satuya na palibot, ano. Siya po ang tagapagtaram kang vaccine, vaccine coordinator, hindi po sa Bicol Region. Nag-ring man ang number ni Bata Kaswapo, nasa LC3 ini sa Dr. Rita Angbon. Mga tugang, nag-orient siya sa mga vaccinator kan Legazpi Jr. na maabot na sa bakuna na Sputnik 5. Bata ni Babaga, medyo may hesitant sa pangaran, medyo nakikigkig. Pero tabi, in fairness, mga tugang, marayda ang review kang Sputnik V. Gibo kang Gamalaya, sa Russia. Marayda ang review kaya yan. Halos pareho kang Pfizer, kang, ano pa sa iba, mga Astra, yan, mga Moderna. Halos pareho kaya yan sa review. Adang ko kaswapon ta. Nag-orient si Dr. Rita Angbon sa mga vaccinator sa Legazpi, maabot na tabi sa vaccine na Sputnik V. Kaya kung anong available niya na vaccine, yun na po itutusokan. Kung gusto nindo, yun na tabi yan ang kwan. Yun na si Mayor Vic. Madataon na po si Mayor Vic Perete, sa mga naghaharapot. Alright. Hello, Mayor Vic. Maray na tabi. Maray na po. Ay, Mayor, pasensya na. Nag-apod tabi kaya ako. Nangungumusta po sa mga constituents mo dyan sa Daraga. Kumusta na po so vaccination rollout na dyan? Ikaw, may available vaccine po kita, Mayor, na nag-abot? Sa ngunyan, naghahalap po kita kung ari na naman. Ay, pangyari sa maaba ka. Kaso rin tabi, Yor, so rin na nag-abot tabi na bakuna sa endo? 2 weeks ago. 2 weeks ago. Pero tabing pidaso? 2,000 po ito, pero sa first dose 1,000, sa second dose naka-receive na po, kaya 2,000 po. Ayun. So meaning, ang mabakunahan lang kayo, 1,000 lang. Opo. Ngunyan tabi, Yor, kumusta ang, siyempre nakadepende po sa pag-abot kang bakuna, kumusta ang flow kang bakuna po dyan sa Indo? Nakakaskasan ka po o medyo na maluya? Medyo maluya ako ng bulos. Paano kaya, Yor? Daraga baga? Siring nga sa tubig, maluya man ang bulos. Okay. So, hanggang anong kategory pa lang po kamo dyan? A1, A2, and A3. A3. Pero tabi, Yor, ining A1, A2, and A3, how many % na lamang po kamo sa nabakunahan? Kaning A1, halos tapos na po ini. Ay, very good. Kaning A2 ang dakol-dakol, saka A3. Kaya, ayun, piga-prepararanta. Sa porsyento nga ni, hababaon pa. Ang target na baga ko 70%, ano? Opo. Siguro, maski 10%, dahil pa kita. Dai pa. So, sa gabos na populasyon tabi, Yor, dahil pa kamo naka 10%, ano? Dahil pa po. I see. So, talagang nakadepende kamo sa pag-abot kang vaccine. Opo. So kung may nag-abot tabi Yor na vaccine, paano nindo i-inform sa mga, paano nindo piga-prioritize tabi sa mga dapat na bakunahan susog sa category? Opo, aron po kayo may online registration po kami. As in, may sa barangay po kami registration man. Opo. Sa mga dahil pong internet connection. Pag naka-register po sinda, tapos may nag-abot po na bakuna, iti-text po sinda, may text blast po kami. Nagpas sa Globe po, nakipag-partner kami. I-inform mi sinda, a day before na mabakunahan sinda. Tapos may mga guidelines mong susunod doon sinda. Tangani mas madali po. Asin sa kung sa papakunahan. I see. So ang pagpili po according to ano yan, to ano po nga, first come first serve. So na-inot, yun na-inot naman po dan. Opo. Pagka-sort mo po yan, sa mga na-inot, yun po ang ma-inot man. Oo. Sarong tabi kan Yor na flow kang vaccination tabi sa pag-abot kang vaccine.
rin daw po pwedeng ma-achieve kan Daraga ang at least herd immunity o mga 85% kang populasyon mong bakunahan yan, gabos. Dahil ko masimbag tabi Sir Henry na ipisilon magpara bana-bana tada po tamang kontrolado ang rinda kang gobyerno ano. Iyo adi. Oo. So ikatabi yor nabakunahan ka na po? Naka-first dose pa lang po ako. I see. Okay. So with that, ano po ang satuyang advice lang sa mga Daragenyo ta nagaparatirik sa kudigin nagahalata. Ang katotohanan palang talaga dahil kamo nakakapagpadagos kimaray taday kinagabot ta maluya ang pag-abot kang vaccine para po sa Daraga. Opo. Makita po kita nagdudulok ng mga opisyalis kang gobyerno para matabangan kita madagdagan. Ano? Tasa mo ya bagatabi Sir Henry, ang bakuna tigdi-distribute kang PHO, ang city, DOH, ano? Kung hanggang tawang kita kung pira, ang makakaabot sa tuya. I see. So, ang process pala from DOH to province. Opo. So, province man ang minababasa kang bakuna. Opo. Isay po nagdi-divide mayor kang allocation, nagdi-decide kang allocation tabi na dapat makaabot sa Indo daw. Dahil kong ideya eh. Basta po, sa province po yan, kung sino po nag-discarte na kung pirang ito tao. Oo. So kung pira sa Indo, yun lang yan ang tatanggap po Indo. Ang kaso baga sa Indo, medyo halangkaw pa hanggang sa ngunyan. Kumusta na po tabi, Mayor Vic? Nagtataas po, nagbababa. Kaya sabi ko nga, mag-straight lamang na ngunyan na si Mana, medyo hababa na. Medyo maugma naman kita. Oral daw po, kita nag-day po nagbababa ang picture swab ta. Yes. 40, 30. Pero may oral daw. Yes, okay. Mayor Vic, iyo man sana po unless na may mensahe ka sa mga Daragenyo ta sigan trik sa oral daw. Hay na nga po so vaccine me. Iyo man tabi ang mga pangadji ko sa mga Daragenyo na matawag kita ning dakol na allocation para sa bakuna ta. Aram ba ganindo nakulon talagang kaso sa Daraga. Kita ang Daraga po ang pangduwa sa Legazpi sa mga pinakadakol na sabi ko nga ni iman ang pangadji ko, pangapudan ko na. Dagdagan po ang samuyang alokasyon. Dahil man kami nag-aagad ng sobra. Kung sobra, salamat. Ano? Iya po. So tama lang na alokasyon na siyempre, yung i-prorate lang sa dakol na kaso. Iya. Iman siya na po. Opo. Mayor Vic, salamat ang tabing maray ha. Salamat po. Thank you. Alright. Mga tugang Mayor Vic Perete, yun po o mga taga-Daraga, din naman na magpara ang kwan talaga, nakadepende talaga yan sa kwan. Nakadepende mga tugang sa abot kan vaccine. Iyan, ang Daraga, mga tugang, second sa Legazpi sa highest cases. Kunya, kumusta po sa mga munisipyo na ang kaso, June, diit? Di ba? Kunaro ka na sitwasyon, bakit diit man talaga nag-abot na vaccine? Tagari, ang nagiging priority ngunyan sa mga lugar tabi na halangkaw mga tugang, ang numero tabi kang vaksi, ang mga kaso ta. Gusto nga ning agapan tulos, padagos mga tugang na napag-alintuto tabi kang kakasukan COVID sa satuyang mga lugar. Alright. Ori na si Mayor June Aguas na napudang ko nagiraray may ihapot tungkol sa vaccination rollout tabi sa mga LGU. Mayor June, maray naga, under ka po sa DZGB. Yes, Sir Henry. Good morning po. Yes, Mayor June, napapod kuya ako may mga naghahapot man sa mo digdi ng mga taga Santo Domingo. Ay na nga po so sa muyang vaccine. Gusto mo itabing ihapot yor, kumusta po ang abot kan vaccine sa imo tabing munisipyo? Well, actually, marinaga po sa Gabos and medyo po very unfortunate talaga na medyo po maliyahon ng abot kang vaccine po sa Banwaan kan San Domingo, Sir Henry. And actually nga ni po the other night, nagkaon kami ni Mayor Noel Rosal na istorya ako nga ni po sa ko yung dilema pagabot po sa vaccines. Nakikig siya. Ang paguna niya dapo, halos nakulma po ang supply kang gabos ng mga LGUs. And as RDC chairman, pinaabot ko po sa iya na sana niya ko po, tabi, ayor, kung po pwede po sana, medyo matawan tahang halos gabos. Ang nangyayari po nga ni Sir Henry, gari po nakafocus po talaga sa Legazpi City. So, mga vaccines. And nangyayari po, even po mga constituents ko, they will go to Legazpi naman po para po magpa-vaccine lang. Ang problema po talaga, medyo dakul po nagpa-vaccine duman and it will take time. And since
Actually po, may isa ako pong constituente, nagduman pong agad, na vaccine siya, Banggina. Opo. Halos Banggina eh. So, naiiling ko po, very concentrated. I'm not sure po, Sir Henry, Opo. but it seems na concentrated po ang vaccination sa sarong area. So, hindi ko lang po alam kung iyan po ang strategy kang sa tuya pong DOH. At kami po, alam mo, Sir Henry, last deliveries ko pa kang DOH na vaccine was only around 40 doses. For 40? So, 40 Mayor? Ang last delivery sa 40. Di ang nabakunahan kan, 20 sana. Sagot po ito bagay. 2 doses bagay. Pangyari. Hindi ko po aram. Hindi ko po aram, Sir Henry, kung sa anong basihan kang sa tuya pong ahensya kang DOH, na tawan kami, 40 sana. So, medyo nakikig po kami. So, inotenot po, Sir Henry, naghanap ako kirason kung nata ito sa nantinaw sa muya. Iyo po. And roughly, siguro po mga nasa 800 lang po ang nabavaksin sa mga until now, which is talagang dito pa po. So, compared po sa Legazpi City po, nasa 30,000 na sila eh. Yes, so, more or less. Talagang medyo, kung sa kaputan pong rollout, medyo po yung po talagang abot ko, para abot na po ako sa inda. Kung nata po araw siya na po, nag-abot sa tuwi sa Banuangkan, San Domingo. Oo. Ayor ko, kumusta po ang kaso nindo dyan ngunyan? Pira po ang active cases mo dyan? We have 26 active cases. 36 po, active cases po yan. Actually yesterday wala man po nag-zero po kita, no? And so ini pong ang problema kay Sir Henry, may local transmission na din kasi just like the case po sa Barangay Buhatan, halos po sa magkakapamilya na nag-ulakitan. So again, talagang I'm really hoping talaga po na medyo po makasanta po ang vaccine. Opo. Grabe ang pangyari. Ang vaccine pong nag-aabot sa Endo, Mayor, siring kan experience kang ibang munisipyo, pipaagi sa probinsya, then from PHO province, isisend man po sa Endo, sa munisipyo nindo. Tama? Yeah, well, actually, yes. Pero ano ang nangyayari po kaya, Sir Henry, may na po sa muya, may advice na po sa mga DOH kung may maabot po sa mong vaccine, saka kung anong klaseng anong brand po. So, although ano man po, pag sinabi po nindang Aldaw na araw kini maabot, talaga po, Sir Henry. I see. Okay, kaya lang, limitado pa lang talaga, no? Limitado. Very limited po, Sir Henry. Very limited. Bako. Kung sabihin Mayor, kung ka nag-roll out ang vaccination sa bilog na Albay, di pa ka muna kaka 1,000 kinabakunahan dyan sa Santo Domingo? Di pa po, Sir Henry. Medyo po makamundo talaga. Di pa po talaga. Di pa kami nag-abot na harukan. And actually, although I had a chance po to talk to Congressman Joey din last Sunday. Opo. And medyo nabuhayan din ako kasi may big stories ako na possibly na probably this August to September na big rollout po kay vaccine sa tuya pong probinsya. And I'm really crossing my fingers, no? Kasi sana po, Sir Henry, na medyo talagang iwagas po nila sa probinsya kang Albay. Tangani pong even so access po kang nagpo-vaccine. Bako lang po sa Banuangkan, Legazpi City kasi tangani pong makaskas kita ngunyan, ano? Yes, opo. Okay. Mayor June, salamaton tabit at least ako talaga ang vaccination talaga nakadepende sa pag-abot ka ng vaccine sa kada local government units. Kaya lang dapat na ma-explikaran talaga ang tao habang naghahaloy baga po kadakol na kan gustong magpabakuna. Yes po, diba? Yes, Sir Henry. And that's a good sign din, Sir Henry, kasi ibig sabihin talagang open na rin ang tao sa pagpapaksin po talaga. Yes. In fact, ang baga po, pag talagang may vaccine, talagang grabe. Talaga. Minasukpay talaga ang mga nagipila. Okay. Ano tabi, Mayor Jun, ang mensahe mo sa mga taga Santo Domingo ngunyan, tabi, na nagdadaragan? Yes, una dito tabi, Sir Henry, ako lang pong pasalamat, natawa po akong chance kasi una po ako nagdadangog sa Indo. Sana po first po pangapunan ko siguro sa tuya pong mga namamahala po sa taas sa vaccine. So sana po
medyo po i-balance na po ang distribution po kang vaccines na makulang po concentrated sa sarong area. Tangani pong makatabang man po kami and di po masyado mag-congest po sa sarong lugar. Hagad ko lang po na sana po matawang kami kay Chansa. And sa mga taga Santo Domingo, Sir Henry, siguro ang sapuya lang po na dit lang po kitang pasensya at again nagbabase lang po kita sa pigapadara sa tuya po kundi UH na vaccines and ang sa tuya po I can assure you po ang sa tuya po mga health workers are more than capable and more than makaskas sa pagtao po kay vaccines sa Banuang kan Santo Domingo. Iyon na po Sir Henry and bako talaga nindo sa mga LGU talaga bako nindo kontrolado ang pag-abot kang vaccine. Magahalat lang, di ba yun? Magahalat lang. Yes po. And we are, kumaga Sir Henry, we are at the mercy po kang pigapadara lang sa tuya. And nagbabase lang po kita. Because aram taman Sir Henry ang na very po fragile din po ang vaccines na talaga pag inabot po automatically we will conduct the vaccination kagad-agad. Yes, opo. Mayor, salamaton po maraya. Ingat po kamo. Ingat tabi kamo. Thank you Sir Henry and mabuhay ka po and more power. Salamat Thank po. you so much. Mga tugang Mayor Jun Aguas ng Santo Domingo Albay. Alas 8:22. Pag-text ko na po si Dr. Rita Angbon, ang vaccine coordinator kan DOH, baka lamang ma-interview tango niya na aga. And so Presidente tabi Jun kang Mayor's League Talbay, balontang apudan tabi ta. Ako sa iling ko ang pigasabi ni Mayor Vic. Ang pigasabi ni Mayor Jun Aguas, halos yun human ang sentimiento kanibang mga LGUs na parehas sindang eksperyensya. Alas 8:20 na ang mga impormasyon na yan hatod po sa Endokan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pharax B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharax B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Esquilan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Esquilan! Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong
Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf atay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog ilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Lumat na panlagnat, na
masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng liba, 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras sa Pilipinas, 8:36. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Solid Pack. Flemix Forte. Flemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Alright, ma-follow up daw kita mga tugang kung ano ang development kang nangyari dyan sa Kamalig, kasuhapon. Naroon naman ang susyutan dyan tungkol sa mga dike na nagkagaraba sa may partikan na pasining dyan sa may partikan Tagaytay area, na ipinag-refer niya to mga tugang sa Provincial Engineering Office. Kuda tabi ipinag-refer ta mga tugang sa DPWH District na nangako na ma-aksyon, sinda po dyan. And sabi, nagpanumanda tabi nin tawo si Engineer Baclao, mga tugang kasuhapon, asin so DPWH man, nag-request na equipment o district office, nag-request na po equipment dyan sa region para ay kinatbiritso galing ang presidente kang Irrigators Association, si Proming Nieva. Try natin uli kumusta kumusta dyan so pagduman sa indakan mga taga Provincial Engineers Office? Tan sabi John, pinalayog ang kidrone. Pero ang hapot, kung pinalayogan mo kidrone, ma-zoom in daw ka ito so mga dike na dapat na wash out. Yan ang i-clarify ta. Pero ako, apresyado niya to, mga tugang ang ang ginibotabi kang kang Provincial Engineering Office, buda tabi kan DPWH District, tungkol tabi sa bagay na yan. Madali yan. Nag-ring tabi. Is now unattended. Unattended na, try again for the last time. Tulong apod kita, Proming Nieva, ang presidente po kang Irrigators Association. Kumusta ang development kan sa tuyang issue na dinumantabi kan mga taga DPWH kasuhapon. Kan Provincial Engineering Office kasuhapon. Nag-ring ang number niya Alright. Nag-ring ang sa iyang number. Wala talaga. Okay, last. May sarong number na pinareward si Jimmy. Tabi, baka yun ang pwedeng, dakulan number ni Mr. Nieva. Adi, ang mga lalaki kaya dakulang number, gari. Pag dakulang number kan mga lalaki, gari. Pagkagagal ba naman yung mga, gibo-gibo mong epek sa South mo naman. Ito, ringing ang number niya Ringing tabi.
Mga tugang, 23 minutos bago po magabot ang alas 9. Din pagkaaga. Ringing talaga, Jim. Yung dalawang number ni Mr. Nieva. Ano? Madali lang tabihan sa. Sige. Di warang kitang. Dito ma-follow up tabi sa number ni Mr. Nieva. Tungkol tabi dyan mga tugang sa kwan. Ano? Tungkol tabi dyan sa isyuta. Mga tugang sa ano ini. Sa Kamalig Albay. Siyempre, pa-follow up punta yan. Arong tabi ka ng DZGB. Di pwedeng pag okay na, buhian mo ng diretso. Kaya buwan, ma-monitor ta dyan ang progress. Ano? Tama kamalay mo, natugaan sa na kita. Dapat i-monitor niya itong progreso kang mga arog ka na bagay. Alright. Inapudang ko mga tugang si Merong Hokot. Siring po sa naging Hapota kara Mayor Vic, kara Mayor June. Pura sa iba pang mga mayors. Aramon ta ang sitwasyon tabi sa ginubatan kang vaccination ta. Yan baga po sa ginubatan, may mga number of cases man na nagburutuan kan mga nakaaging aldaw. Mayor Gemma, maray na tabi. Ay, hello. Good morning, Sir Henry. Yes, Mayor, pasensya na po ta biglaan sa apod ko si mo. Although, ang samuya, gusto ko talagang tuyo po. Mangungumusta kami kung kumusta po so vaccination rollout mo dyan ta. Nakakariparo po so iba na medyo matumal ang abutabi kang vaccine sa mga local government units. Kumusta po dyan sa imong munisipyo, Mayor? Iman po, same po sa sitwasyon sa ibang LGU po. Sa sabi, Sir Henry, konti lang ang application na ibibigay po ng DOH po. Opo. Mayor, kasarin po kamo last na nakareceive kin vaccine buda. Pero po so nag-abot na doses? Actually po, yung base po sa record ng namin, MHO, as of June 25, ang total doses po na nakaano pa lang sa mga is 1,000. 1,000? Di kung 1,000 plus yan, Mayor, di ba? Ang saro bagang tawo to doses, di tama ba ang ang sakuyang mathematics? Di. Ang nabakunahan sa imo, di mga 500 plus pa lang? Okay, so 1,000, naka-full dose na yun. I see, naka-full dose na. So more than 1,000 pa lang, di. Ano yun, Mayor? Pero porsyento pa sa na po ini sa target population mo dyan sa imong munisipyo. Pero dito pa lang Dito pa lang sabi, Sir Henry. Dahil pa nga po kami di pa nga nahuhubos ang iwan namin. Opo. Oo. Ang mga arog tabi ka na your na concern, napag-urunan po nindo sa mga, halimbawa ngaya, liga, meeting, o with Governor Bitsara, or with DOH na, agari kaya, di ba, napag-urunan po ang arog ka ng concern na ini? Opo, na-discuss na po yan naman sa LMP, likewise si Governor. And ako po nagsurat naman ako sa Manila. Opo. Tapos pag dyan, baga po ni Secretary Harry Roque. Yes. Nag-inging man ako. Oo. Pero actually, nauna na yung letter ko sa kaya. Follow up lang yung reminder kay Secretary Roque na na madagdagan ng allocation ng ginubatan. Iyo baya po matingano si nagangalas man kita kung although nakadepende po kita kang release hali po sa DOH. Ano, Mayor? Iyo po. Kasi base daw po sa national na statistics, kumbaga ang Bicol parang hindi ganoon ka-grabe ang COVID cases. Kaya kumbaga bato kita na sa priority list. Iyo po. ng allocation. Siyempre, unahin yung NCR, yung Cebu, yung mga mararaming COVID cases. Pero sana, mabigyan kita ng madrudagdagan. Iyo po baga. Pero po ikaw, Mayor, bilang alkalde, medyo, tama ba? Sorry po, sapot ko, medyo satisfied po kamo sa response para sa releases ng mga vaccine sa endong LGU? Hindi po. Personally. Opo. Paano kaya? May nagtitricks mga nasa kuligin ng mga taga-ginubatan. Abang naghahaloy kaya, Mayor, dakul na po ang gustong magpa-vaccine. Kaya lang talagang, di man kamo mabasol, di mabasol sa LGU nakadepende po kamo sa release kang vaccine hali sa nasyonal. Hindi po. At nung mag-launch pa lang
di ba, ang daming receipt. Di Oo. ba, iba na. Yes. Di ba? Opo. Pero nag-master this thing kasi po ang whether you like it or not, i-listing kasi baka daw later baga ng kunyari ma-convince na financial. Oo. Oo. Kaya lahat ng senior citizen, frontliners, dapat di so may naka-sign up na swivel I see. allocate sa'yo ng 100 makapush mo. Iyo po. Kaya may cases na nag-high blood, napunod kami ng Iyo po. Oo. Mayor, medyo nagpuputol-putol po sa imong linya. Pero asaro pong nagusod pa kong ihapot ko po si imo. Nasa anong category pa lang po kamo ngunyan, Mayor, sa vaccination po nindo with that number of vaccinated individuals diyan po sa imong munisipyo? Okay, sa ngayon po, depende kami na nakakaubos ng A1. A1? So basically, A2, A3 po lang kami. Siyempre kung 1,000 plus pa sana yan, so iwan baga po, nakulon na di ba? Sa mga barangay. Nakulon po. Opo. Mga frontliners. Di ba? Opo. So hanggang pa sana palang kamong category dyan sa sitwasyon na iyan. Opo. Okay. Kaya si Iba po, medyo nadadagi nagtatampo. Kaya ngayon sa Legazpi naka-walk-in. Wala man po kami mag-ibo. Iyo baga. Iyo baga. Inagabot sa alokasyon sa kinubatan. Yes. Diba? Kaya nga ni baga po, so nangyari baga po, Mayor, sa Astrodome kang Enot, kadakol talaga kang nag-walk-in na haling mga munisipyo, takang naaraman na pwede mag-walk-in? Iyo. Oo. I see. Wala, dito nga, di ka man po makakasiguro sa itong aram sa tunahan kadakulong baga, ay ano nagasabi. Diba, di ka man nga dyan, kumbaga, hindi niya makubit, tawa na pero... correct. Surusuan na. Yan mo po. Okay. Mayor, ano po ang mensahe nindo sa mga taga-ginubatan? Ta siyempre, nag-aasa man po yan na sinda mabakunahan man po sa maabot na daw. Iyo po. Sa gabos po na listeners po sa programa and constituents ng ginubatan, dahil man po kami tulong ni Doktora na kumbaga masatisfy lang kami kung anong alokasyon na pagkatao po sa DOH. Naglalapit talaga po kami, naglabi na rin ako sa Manila na madagdagan po ang allocation. Kaya lang siguro talaga limited din ang dumarating na stock from the national. Kaya ang po sa diyan naitataw lang sa Patabanwa. Yes. So, pasensya na po. Pero best effort po kami na magkaroon po ng additional na vaccine para sa lisatan. Yes. Mayor, salamaton po maray ha sa pagsimbag po sa kuyang apod mo niya na aga. Ingat po kamo. Thank you, Sir Henry. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you so much, Mayor Gemma Onghoko, mga tugang ng Ginubatan Albay. Anji, madali lang ansata. Nag-reply na kaya si Mayor si Mayor Scoto? Sinabi na John na sito nga nag-apod-apod na ini. Madali lang ha. Teka mag-iro na ng Jita. Diba? Barita ini sa kung may nagdadangog dyan ng mga taga-print, diba? Sumadaon mo Mayor of Albay. Although, sa headline masan dyan pipabutog. Sa headline, diba? Pipabutog. Pero pag dinitalye mo, na mailing mo duman, kung ano mga naging reactions kan madali lang ata. Si Mayor Iskoto kaya nagkuha na madali lang Domingo Iskoto ng Aguas nag-text back na through Jimmy may nasa kuwan siya may pinag-meeting pala may kauron ay busy na number lugod ni Mayor Iskoto ng Aguas. Busy na lugod sa number ni Mayor Domingo Escoto ng Aguas, masupog, bata, inisturbuta, tapos data apudan, bako yun. Ayan, nag-ring na si Mayor Domingo Escoto, sana magsimbag, Mayor Domingo Escoto,
ng Uwas Albay. Nag-ring po sa iyang cellphone. Agadon tan sa ng mga tapos ang gibunta diyon sa aga, Mayor Iskoto, maray na aga po, si Henry po ini sa DZGB. Ay, opo, sir. Opo. Sir Henry, kumusta po? Opo. Yes, ayos lang po, Mayor. Okay lang po kami digdi. Under ka po sa programa. Nag-apod pa kaya ako sa mga local government chief executives. Mangungumusta po kami kang vaccination rollout dyan po sa endong mga munisipyo. And gusto ko pong kumustahon. Kumusta po dyan sa Aguas ang vaccination po nindoyor? As in pag-abot po kan mga vaccines. Dipin po sa kuya, medyo talaga po, medyo mabagal. Ang allocation po, medyo diin. Opo. Oo. I see. Pero po ang... Hindi sa kuya, so kapos na mga frontliner na napakunahan na po. Pero pong dose, so nag-abot, ang pinaka-latest po nag-abot sa Indo Mayor, pero pong doses na, so minabot sa Indo. Hindi ko po mag-confirm sa data, pero last time po, mga 40 pieces lang po ito siya natanggap eh. 40? So latest tabi, your 40 pidaso lang. So last week po na allocation, 40 pieces lang po ang naiiatod sa mga digdig. 40 pesos, pieces. Oo, 40. Di, ito, you're good for how many persons lang po ito, adi? Dit lang ito. For 40 dose po, ang kung sabi okay, 40 persons lang po ang ano ito. Oo. Kaiba na po naman sa second dose nila. So, bali 80 dose po ka, boss, kasabay so... Second dose. So second dose po. Iyo po. 40 po, so ano. Iyo. Okay lang. Opo. Sa mga tabi yo, nasa anong category pa lang po kamo sa vaccination rollout nindo? Basta po kami, tapos may na po halos tapos na frontliner. Una po, senior citizen na po ang big I see. So nasa A2 category pa lang kamayor, ano? Tama? A2 category pa lang? Iyo po. Kwan talaga, ano? Kamayor sa ano pong assessment, kumusta po? May nasa-satisfy po kamo sa abot kan vaccine sa sendong LGU? Ano po ito? Ano po, nasa-satisfied po kamo sa abot kang vaccine sa sendong LGU po halos sa tuyang national government? Actually po, yung problema ang ano po kan bakuna, dahil matulos po na siya kung tira talaga allocation ni. Iyo. Tapos may biglaon na lang po kami, kamo ngayon 40 dose lang. Arap lang po ka, style din eh. So hindi talaga kami konkreto na kung tira talaga allocation para sa mula. I see, okay. Bako kamo tabi inform kung pirang maabot pag oras na iguana kay allocation, ano? Oo, dahil po kami kung tira talaga. Basta po, pag ano po, pinabisa na lang po sila, I see. Kamutik ni allocation, Opo. Iyo, nangyayari sa mula. Iyo. Kumusta yung ang kaso kan COVID cases dyan sa ang kaso kan active cases sa Indo? Active na COVID. Kumusta po ang kaso? Ang kaso po din sa mula? Oo. Kumusta po ngayon? Okay naman po, manageable naman po ang kaso din. Sa last time po, ito kaming 4 cases na bago. Iyo po. Pero recovery na po, nakul. Oo. Anong yung iba katabi yor, very ang strategy, nahiling mga strategy. Kung saan po sa mga areas na dakulong po ang kaso kang COVID, yung bibuhusan po kidakol na vaccine. Diba? Sa mga low at maharapag dahil kaso, limitado. Hindi sa mo yan nangyayari. Oo. I see. Isipin mo po, last week, 40 lang ang doses ako minabot sa point eh. Grabe. Kumusta po ang Kumusta po ang response kan mga tao diyan sa imong munisipyo? Dakula pang gusto magpabakuna, Mayor? Actually, ang ano nga po, ang problema nga po, siyempre po, na ma-profile kami ng tao. Tapos pag na-profile ni, very nag-expect tulo sila na mapapakunahan sila. Yes. So, then po rin, pag maninda po na may maabot bakuna, kung communication na nililisan sila, nagdyan na po sila. Siyempre na po sila ang tao. Lalo so, question na suppose, alining tema na araman ni.
I see. Okay. So meaning po, dakol na talagang tao ang gusto magbabakuna. Ano, Mayor? Vaccine lang ang medyo kulang. Ang responde ko kung ang bakuna, accepted nila na tayo matibang way. Yeah. Hindi bakuna lang talaga. Okay. Nakapagpaabot naman ka, Mayor, kan sa inyong concern, tabi, sa mga higher ups, sa mga higher authorities ka? Nagano na po kami, nag-iwan na po kami verbal communication sa mga concerned DOH personnel. Pero kung talagang ang responsibilidad ang kanipirang, maano po pinag-implement may tabi, Sir Henry. I see. Okay. Yor, ano po ang sa ito yung mensahe sa mga taga-uwas tabi sa ligat sa problema sa sitwasyon na yan? Ang ano ko po, basta po kami, digdig po sa RHU, pirmi po kami ready na magbakuna. Ang medyo problema lang po talaga sa yan, ang pag-abot tabi ng bakuna, Sir Henry. Iya po. So, ako po nakikiuron sa mga kaimanwa na pakiintindi po ang sitwasyon na ini pong pagbabakuna, they need talaga po totaling control. Ang supply po, naghahali pa po sa DOH. Yes, opo. Mayor, salamaton pong maray sa pagsimpag kanapod ko ngunya na aga. Ingat po. Salamat po, Sir Henry. Pasensya ka na po, kasupa ako ha. Okay lang po, no problem, Mayor. Okay lang tabi. Nasabutan ko. Iyo po. Thank you. Thank you so much. All right. Mayor Domingo Escoto, mga tugang Uwas, Albay. Halos para riyon, sentimiento tabi John. Bata baga sa mga bareta, ngayon, milyon sang nag-abot na vaccines. Milyon ang maabot na vaccines. Sana po talaga, makuan magapan yan, mga tugang sa maabot na aldaw. 53,000 na mga Albayano, bakunado na kontra sa COVID-19, sigon sa Albay PHO. Ange Galero, i-detalye mo. Good morning sa mga parantabay. Uminabot na sa 53,711 ang nabilang kan mga Albianong nakaresibir na ng first dose in bakuna kontra sa COVID-19. Iniyan kinonfirmar sa DZGB News kan Albay Provincial Head Office sa paagi ni Supervising Administrative Officer Ryan Altavano kung saan sa inian running total ngunyan na nakakaputan ninda may kinaraman sa mga nabakunahan na kontra sa COVID-19 asin sa laog kan 53,000 na ini 17,000 naman ang nakakompleto nin second dose. Alagad, pinaghalat pa kan DZGB News ngunyan ang breakdown kay ini kung pira na ang kada munisipyo asin syudad man na nakaresibir na sambitan ng bagay. Mientras tanto, sinabi ni Altavano na matapos ang pirang aldaw na pagkondusir ninda nin vaccination o kaya mass vaccination sa Albay Asodong bilang venue kay ni dahil pangunyan sindang nakakaputan na schedule kuno rin girari ini mapadagos Tanganin na mas mapadakol na ang mga Albayanong nababakunahan kontra sa nasambitan ng helat. Sa ngunyan, ang rason ko na dahil pa ni na panibagong schedule, may kinaraman sa nasambitan ng bagay dahilan sa 543 na sanang bakuna ang natada sa 10,000 na doses na na-receive kini kan mga nakalihis man na simana. Kalauman sigun kay Altavano na sa mga maabot na simana in Pero tabi so natadang dose kwan bakuna? 543. 543 out of 10,000? Yes, VP. Sino talaga nag-dispose kan 10,000? Yes, VP. Actually, babigtaon na nila sa LGUs susog sa enot niya tong entrevista. Pero sa tinaw sa iltang aram ko may igwa kayang sarong iliyon tinako ng daki 5,000 eh. Yes, oo. Oo. So may arog ito natada. Oo, arog na lang ito sa natada, VP. Takan mga nakalis bagang aldaw haros nag-abot ki 1,000 hangsa 2,000 sa mga nababakunahan sa Astrodome. Kausa nga ni kan pagruso kan mga tao kan mga nakalihis na aldaw. How many percent ining 53,000 kan target ang bakunahan para sa herd immunity? Ngunyan, VP. Pero pa lamang niyan. Pero ang populasyon kan Albay? Iting pagkita, VP, kang assessment ninda may kinaraman sa bagay na yan. Natao pa lang sa tuyang datos is running total kan nabakunahan. Pero ining percentage tapos kung pirana ang nabakunahan out of the targeted number maninda, dahil pa na tataw sa tuyo. Tapi assess pa ninda after the days kan vaccination. Okay, sige. So, sa kanyan, VP, nasigurasyon kan Albay PHO and kaso man makareceive sinda nin doses naman kin bakuna gikan sa DOH recall, tatawan ninda ni solusyon man na nagrangay kan mga LGU, lalo na kan mga lokal na ekotibo, na haros ngunyan ang pagladawan ninda haloy o kaya maluyan ulit kan bakuna sa indang mga lugar. Ang probinsya kaya, nakadepende man sa DOH? Yes. Diba?
DOH region man, nakadepende man sa national. Yes, Actually, dito man kita diyang pwedeng basulon kung di siya nagkulang. Kaya lang, mas maray na makuha ang sentimiento, tanganing maipaabot sa national, then ang sentimiento kan mga yaon sa Albay. Yes, para dakol lang Diba? yung Kang pagkakuna. region, kung anong kumabutan, yung masanang allocation. Tama. Diba? Tapos ma-distribute man sa kada probinsya. Yes. O kaya dapat sa sentimiento kan mga Bicolano, kan mga Albayano, may paabot sa central office, buda sa mga gustong dumalagan. Sa mga haralang na opisyal kan sa tuyang gobyerno, tangani na maikuan at maibalanse ta. Ang strategy na ilingunyang kaniba, so kung ang talaga sa walang kawang kaso, duman bibuho sa vaccine. Tama. Diba? Mrs. okay man na strategy. Yes, Tanganin ma-contain so kaso. Kaya lang sa paglakop ang dapat na maiwasan sa mga lugar na igwanin kaso. Yes. Okay? Sige. Isang informasyon manggikan sa Albay PHO sa pagi ni Miss Tavano sa kumpirana ko niyan ang bakunado ka ng mga Albayano kontra sa helang na COVID-19. Kaya ba si Boy sa mobil, Ans Galero, DZGB. Salamat Ange sa report. Iyan po ang hapot. Dahil pong personalan, kita po naghahapot lang. Goodbye. Kaya po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ako po si Jen Arena, Kanumaslaw, Legazpi City. Sarong benepisyaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po, Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.